manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miyabe-yabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilatan na niting programang King Lagyo ng Jesus. Good evening and welcome po sa inyong lahat dito sa KLNJ, ang healing program ng radio station of Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWB 91.9 Bright FM. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at welcome po sa ating episode 12, season ender po tayo ng season 14 ng KLNJ na pinamagatang In His Time. Ito po ang inyong abang lingkod na si Father Ronnie Dicaw, ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit at ang parish priest ng San Matias Apostle Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Magandang gabi po sa inyo lahat, mga minamahal naming avid listeners and viewers ng KLNJ. Muli na naman po ninyo akong makakasama dito sa KLNJ sa gabing ito sa kadahilan ng, or of course sa pangalan po ng atin pong kakaluguran ka-KLNJ na si Brother Jeffrey M. Gomez, na sa oras na ito po nga ay kasama po niyang kanyang may bahay na si Ma'am Kate. Commander. Yes, mayroon po silang provincial teaching sa Couples for Christ. Muli po ako po si Sister Doris Trajano, ang inyong kakaluguran, kaibigan dito sa programang KLNJ. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Muli maraming salamat sa Sister Doris. Naghahanda na ako na mag-isa lang ako ngayong gabi pero minabuti mong samahan ako sa gabing ito at sana mas maging magaan, madali at makahulugan ang daloy ng ating programa sa kwentuang ito sa episode 14 ng season 14 o season 12 ng episode 14 ng KLNJ. Muli magandang gabi po sa lahat at atin po ngayong ialay ang ating pambungan na panalangin na pangunahan po ni Sister Doris. Mga kakaluguran and avid listeners and viewers ng KLNJ, manahimik po tayo at ating ialay ang ating pambungad na panalangin. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, I thank you that you will answer my prayers in your perfect time. Reveal what is in my heart and make me ready to handle the answer in the right way when it comes. Help me to pray by faith consistently and long-term, to believe, wait, and then move forward in your timing. Help me to be patient in prayer, not give up, and trust you even during moments when I feel negative emotions. I don't want to live by feelings, but by faith. Help me not to take matters in my own hands. I choose to trust you and I refuse to believe the lies of the enemy. I choose to be faithful in prayer, deepen my understanding, and give me a greater knowledge of what you're doing in my life. I choose to hold unwaveringly to the hope that I profess. Stretch my faith in the midst of the weight, just as you did with your disciples when encountering a storm at sea. Thank you that you have all wisdom and will answer my prayers in the perfect way. In Jesus' name, Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat, Sister Doris, sa iniali mong pambungan na panalangin at pinamagatan itong a breakthrough prayer for waiting for God's timing. Sinulat ito ni Debbie paano ba bibigkasin ito, Sister Doris? Parang Polish siya, no? Pisbilski. Pray ba o Zahibilski? Sibilski. At lifted from www.crosswalk.com. Anong balita, Sister Doris? Mabuti naman po, Ronnie. Do talagang medyo humataw-hataw ako yata ngayong week na to. Binawian po niya ako ng walang pasok na Lunes. Parang hindi po ito madalas mangyari na Lunes, long weekend. Martes, Miyerkules. Medyo napasalang ako.
hanggang Huwebes, napasalang ako dito sa hosting. Hanggang ngayong gabi. At sa iyo numabol pa, akala ko po wala na ngayong Biyernes, nakasingit pa po ako. Masaya naman po, of course, dahil nga, syempre pagka po alam natin na ang ginagawa natin or trying hard po tayo, no? Na sumunod sa kagustuhan ng ating Panginoon, ayun, kahit na alam mong hindi mo naman ganun kakaya, alam mo yung grasya ng Diyos yung gumagalaw sa iyo. So, okay naman po. Naglaba, lahat na po Naglaba, nag-meeting. At ngayon kagaling lang ng meeting. Yes. Opo, galing po kami ng meeting ngayon. Actually, sa araw na ito, daming mga estudyanteng naka-Pilipiniana. Okay Kasi po. parang ito yung culmination day ng pagdiriwang ng buwan ng wika. Yes, opo. Although dito sa Pampanga, na-declare siyang last Friday of August, Aldoning Amanong Siswan. Comment nung isang nabasa ko sa Facebook, nakakataba ng puso, sabi niya, na makitang suot-suot ng mga estudyante yung Pilipiniana. Pero nakakalungkot lang na isipin, sabi niya. Pag kinausap mo sila, nag-i-English. Okay. Nahihirapang mag-Tagalog or magkapampangan. Yes, yung Kapampangan. Pero sana sikapin pong mabigyan ng halaga yung ating wika, ang ating Amanong Siswan. Opo. Kayo, Father, maski nung younger years, sa bahay, even sa school, talagang praktisado niyo po yung Kapampangan. Ano po? Hanggang Kapampangan lang yata kami. Kapampangan talaga yung namin, yung talaga po yung ginagamit namin. Kasi po doon po sa bahay, nandun po ako sa Rizal, sa Guagua, ano po. Parang Tagalog din . Siguro dahil po nandun ako. Alam Kasi nila sa amin wala naman kasing hindi Kapampangan na walang aliens. naging bahagi ng pamilya, kaya talagang purong Kapampangan lang kami. Hindi pa kami katulad yung panahon ngayon na mga bata. Kapag kinausap mo talaga English dahil sa epekto na rin siguro ng modern technology. Yes po. At yung exposure nila sa internet, yung mga games at saka yung pinapanood nila, lalo na kung minsan yung iba, kung walang oras kausapin yung bata, Yes, yung kasama niyo, yung cellphone, yung iPad, kaya siguro mas bihasa sila sa pagsalita ng English kumpara sa Tagalog at saka sa Kapampangan. Yes po. Pero sana, kaya nga kuminsan nahihirapan sila pagdating sa mother tongue pag pumasok sa... Kasi noon, talagang tinuturo ng ibang mga magulang yung mga bata magsalita ng Tagalog at English para daw hindi mahirapan sa school. Pero syempre ngayon meron tayong mother tongue. Yung marami sa mga estudyante nahihirapang magkapampangan or magtagalog. Opo, tsaka po syempre, pagka po nakita-kita yung magkakamag-anak, o tatanungin siguro na medyo matanda-tandang kamag-anak, at yung anak mo yata, hindi yata marunong magkapampangan, di ba? Kasi nakasanayan na yun. Yun. So, ayun po, I think, meron nga po tayong, avid listener. Ay, talaga, binabanggit po niya yung Amanong Siswan. Yun na yun, no? Si ano yun? Si Tatang Armando ba yun? Hindi naman. Hindi po. Akala ko dun sa hindi po. kwentuhang ay barkadan kay Kristo. Si Brother Bonnie Ganya. Si Brother Bonnie Ganya. Ano yun, yung gamit niya, yung matandang Kapampangan. Gumagamit pa yata ng Q. Yung kaya marunong siya talaga kung magsalita nun. Mababalakat siya. Opo. Kilala. Hello po, Brother Bonnie. Ayan, kilala ka ni Father Ronnie. Tapos, unang araw ngayon ng novenaryo para sa pagdiriwang ng ngayon, ang tawag na natin ngayon, Solemnity of Virgen de los Remedios. Dati kasi commemoration of the canonical coronation of Virgen de los Remedios. Pero naglabas na ng decree si Apong Dong, kaya nga kahit Sunday niyan, ang kapistahan ng September 8, magagamit yung liturgy ng kay Mama Mary. Yes. Mag-white vestments tayo dito sa Pampanga kasi solemnity na siya sa pamamagitan decree na nailabas. At first day ng novena at after 9 days, tamang-tama Sunday yun, September 8, yun yung 68th anniversary of canonical coronation of Virgen de los Remedios, to be hosted by St. John the Beloved Vicary doon sa Magalang. Gaganapin yung pinaka-main program, yung opening sa San Bartolome Parish at 3 o'clock, and then afternoon prayer
Actually, may sasakyan, may mga bus hanggang sa PSAU main gate, tapos ilalakad patungo doon sa open field sa grandstand ng PSAU. Doon gaganapin yung misa at yung commemoration ng canonical coronation ng Virgen de los Remedios. 68 na siya na taon. Tapos around 4:30 yun, Father. Around 4:30 sa PSAU. So sa mga gusto pong umattend, punta kayo ng mga 3 o'clock po dun sa patio ng San Bartolome Palace kasi meron pong inihandang bus upang ihatid tayo doon sa main venue sa PSAU. Ang dating tinatawag na PACO, Pampanga Agricultural College. Pisaw, no? Ngayon, actually ayaw nilang tawaging Pisaw. PSAU daw. Yeah, parang pisaw-sawan daw. Mas maganda nga naman ng PSAU. Yes. Yun, isama po natin sa panlay na sana maging makahulugan po ang pagdiriwang ng 48th anniversary ng canonical coronation ng Virgen de los Remedios. At patuloy pa rin po ipagdasal para po sa ginagawa pong finalization ng mga bago naming pastoral assignment para sa susunod na taon ng Pampanga Clergy General Shuffle. Wala pa pong final. Kung may nababalitaan po, wag muna po nating paniwalaan yon hanggat hindi pa po ilalabas ng ating arsobispo ang final list of our new pastoral assignment for next year's General Shuffle of Pampanga Clergy. Ano po yan, Father, no? Lagi naman may circular. Ano po? Pag nailabas na po yung circular letter, na-announce na po publicly, yun na po yun. Pero kung may mga nababalitaan ngayon so far, ang nabalitaan ko lang after nung first draft, tapos nag-meeting ang COP, nagkaroon daw ng maraming pagbabago. Hindi ko alam itong last meeting with the Archbishop last August 27, I think. Hindi ko alam kung ano yung mga nagbago na naman. So maghintay po tayo at manalangin na sana kung ano po yung nararapat na mission na ipagkatiwala po sa aming mga paring Kapampangan, ang siyang tatanggapin namin next May sa paglipat namin sa bagong destino. Maraming salamat po. At ngayon po magbabalik tanaw tayo sa nakarang episode ng KLNJ, yung episode 11, sa tulong po ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulawan Resettlement Center, Bulawan City of San Fernando, Pampanga. Ito po, sabi po sa ating pagbabalik tanaw, ito po yung una niya, magrasyang gabi po, Among Ronnie, Brother Jeff at lahat ng avid viewers and listeners nitong healing program ng KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer entitled Prayer to Saint Roch. When we pray to Jesus Christ, our Savior and Redeemer. Our Lord is the greatest physician who has the power to heal all our sickness. When we pray for healing, we also ask for intercession of Saint Roch, the patron saint of dogs, invalids, falsely accused people, bachelors, and several other things. That's from Google, no? God will surely hear our prayers as we invoke the intercession of Saint Roch. At ang topic po noon, healing ministry, at ang title, Wounded Healer, at ang tema po noon, indeed, God heals others' sickness, even our very own illness. Jesus sends out the 72 was the gospel reading in last week's episode of KLNJ. The prayer request for healing of Sister Lorena Georgie Detran Oro from Moras East, Santo Tomas, Pampanga on the feast day of Saint Roch, August 16, 2024 was featured. The miraculous power of Saint Roch, patron saint of the sick, was the inspiration. Letter A, our gospel from Luke chapter 10 verses 1 to 16. Verse 2, behold them, the harvest is plentiful but the workers are few.
as the Lord of the harvest, therefore to send out workers into his harvest field. Verse 3, Go, I am sending you out like lambs among wolves. Our life's journey on earth is full of trials and challenges. I think these are what makes life interesting and worth living for. Life is never a bed of roses. Also, in one of the lyrics of a popular song, it says, I never promised you a rose garden. Alam mo yung kantang yon? Hindi po. Siguro dahil po hindi ako singer. Di ba kasing edad mo? Pwede, Father, pero still, hindi ko siya makanta siguro. Kaya po hindi ko natatandaan. Ayan, when we need to survive all the trials and our everyday battles, if we could only observe our environment and be sensitive to our surroundings and with the people around us, we will be able to realize our responsibility as a person with deep concern for our neighbors. The need is enormous, but there are only a few who sincerely respond to these needs. Whatever little we could contribute, if many of us will give their share, it will surely make a big difference. We must not get discouraged, but rather be hopeful that there are still admirable people who are willing to help the marginalized sector of our society with their open hearts. Verse 16, Whoever listens to you listens to me. Whoever rejects you rejects me. But whoever rejects me rejects him who sent me. When we do good things, God is working within us. Good deeds give hope to people and will inspire them to do good things as well. But when people choose to do things otherwise, then they decide to walk on the wrong path. And when people do this, we can, in our small way, try our best to help them. If despite our efforts, they choose not to listen, the most that we could do is to pray for them, to have a change of heart. Patience is a virtue. We must not get tired of getting involved if it is for the betterment of the society and the community where we live. Always remember that each new day is God's special way of telling us to live life and make a difference, touch a heart, encourage a mind, and inspire a soul. Ayan, at letter B naman po, yung pong title, Wounded Healer. God is the source of love and mercy. He loves us so dearly to the point of giving His life to us for our salvation. He is our Savior, Redeemer, Healer, and greatest physician. Although we do not deserve His love and mercy, He continuously gives us His blessing and protection each day. What do we do in order to repay God's goodness to us? It's true that there are good people who are grateful for these blessings, and their gratefulness is manifested in their everyday living. They share their blessings to the people who need their help. God bless these people with big hearts. But we can't also deny the fact that there are also several people who are deaf to the needs of the people around them. These are the people who we consider a disappointment in our society. God sacrifices His life for our salvation, but will always be a wounded healer because of these people who choose a path exactly opposite to Jesus' path. Continue praying for these people because anything and everything could be accomplished through the power of prayer. Always thank God for giving us everyday hope and the chance to pray to Him. He gives us blessings each day in order to enjoy this beautiful life of ours. Let this be our prayers to our wounded healer. May His peace fill our minds. May His love fill our hearts. May His wisdom guide our steps. May His presence fill our lives every day. Jesus will surely heal all our fervent prayers in His perfect time. Indeed, God heals others' sickness, even our very own illness. At ipagpatuloy po natin ang refleksyong binabahagi po ni Ma'am Agnes. Narito naman po ang poll question noong nakaraan na Biyernes, like Saint Rock. Did you also experience sickness and God healed you? If yes, kindly elaborate your healing testimony. Our Lord Jesus Christ is the greatest physician and healer. He gives us complete healing physically, psychologically, emotionally, and spiritually. I always pray to Jesus whenever I feel sick and one of my loved ones gets sick. I can't count anymore the times I ask Jesus for healing.
If I were to answer the poll question in this episode, my reply is again a repetition which was given in one of the reflections I gave in this healing program. This incident happened during the pandemic. It was during the pandemic that I came across Saint Roch. After reciting the Oratio Imperata during those days, I noticed that one of the saints that we pray to is Saint Roch. It was only then that I have learned of this saint who, according to them, those who invoke his intercession would be cured of the plague, in our case, COVID-19. During the pandemic, almost all of us members of my immediate family were infected with COVID-19. Luckily, what we had then is not anymore the serious one, but just the same, I also became anxious because of what happened to some people who were infected with COVID-19. I asked the help of friends who had the same experience, the assistance of some friends who are medical frontliners, the prayers of my dear prayer warriors, especially Among Ron and Among Edgar. I am thankful to this aforementioned special people in my life. I prayed fervently to Jesus Christ, our great physician, and invoked the intercession of Saint Roch. After 2 weeks, we were all healed. Thanks be to God. With this experience, I thank God for always reminding me the following: chose to heal, not to hurt, to forgive, not to despise, to persevere, not to quit, to smile, not to frown, to love, not to hate, to bless, not stress, and above all, be grateful for all the things that we are all blessed with. Indeed, God heals others' sickness, even our very own illness. Wow naman, tanggapin mo, Ma'am Agnes, ang aming pasasalamat sa ibinahagi mong pagninilay. Naway basbasan ka ng Diyos, gayon din po ang inyong pamilya at ang mga minamahal sa buhay. Thank you po, Ma'am Agnes. At ito naman po ang nilalaman ng ating kwentuhan para po sa season ender, KLNJ episode 14, season 14, episode 12. Topic, God's Time. Title, In His Time. Theme, Just Wait for God's Appointed Time, cause it will happen anytime. Gospel, the paralytic at the pool of Bethesda, from John chapter 5 verses 1 to 18, featuring the healing testimony of Brother Jerry Pineda for his tita, Cristina Salak Palo, from Santa Lucia Resettlement Center in Magalang, Pampanga, dated August 18, 2024. Inspiration, the healing session of KLNJ avid viewers, Mr. Rudy and Miss Mercy Canlas Magpayo from Pasig, Candaba, Pampanga, after the 9 a.m. Sunday Mass in San Matias Apostle Parish Church in San Matias, Santo Tomas, Pampanga, last August 25, 2024. And our poll question for this evening: do you have a story to tell which proves that indeed, in God's due time, our prayers will be answered favorably? And our featured song, In His Time, by Maranatha Music. Pero, bago po tayo magpatuloy. Tala ko video, okay? Ayan po. Pero bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, inaanyayahan po namin kayong magbahagi ng inyong kwento, o kung mayroon nan po kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. Para po sa Smart, 0918-351-8282, at para po sa Sun, 0942-357-4268. At inihiling din po na sana'y mag-comment kayo o mag-message sa ating Facebook page o sa Facebook Live. At wag po ninyo sanang kalimutan lagyan ng label ng inyong mensaheng papadala, at inyo na rin pong bangitin kung saan kayo nakatira o kung ano pong parokyang inyong kinabibilangan. Paki-like and share nyo rin po ang ating pong Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Maaari nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account ng username ay @radio_ASF, at ang ating Instagram account ay may username na @ASFF Radios. At of course, para po sa atin naman po or sa inyo pong mga advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact us at 0949-609-5478. At minsan pa po nagpapasalamat sa mga tumutulong para po suportahan ang proyekto at programa po ng ating radio station ng ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang DWB 91.9 Bright FM. At minsan pa po muling kumakatok din po sa may mga busilak na puso upang
Ano man pong tulong na inyong maibigay, malaking bagay po ito. At kami po muling nagpapasalamat at tinihiling po na sana ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871. Ulitin ko po, tulong po o donasyon na inyong ibibigay ay padala lang po sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Muli maraming salamat po. At kayo din po ay inaanyayahan namin na tugunin o sumagot po sa ating inihandang poll questions para sa araw po o sa season 14, episode 12 ng KLNJ. Ang tanong po, do you have a story to tell which proves that indeed, in God's due time, our prayers will be answered favorably? Yan, dapat po meron. At muli po nagpapasalamat sa inyo mga minamahal na avid viewers at listeners sa patuloy pong pagtangkilik po sa ating healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang KLNJ o King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus. Pasalamat din sa mga nakantabay na dito sa technical booth, sina Miss Darren Lagot, Sir John Emmanuel Ocampo. Ayan, muli po, ngayon po, pansamantala po muna natin puputulin ang ating kwentuhan at pakinggan po natin ang ilang paalala at patalastas. Huwag po kayong alis, magbabalik po ang KLNJ. Miyabe-yabe tamo king pamanalangin at pamangomusta karing kakaluguran tamo ang makipusong sugatan, makalugmok king kabigwan, daralan kalungkutan, at ringating sakit king pilubluban at katawan, kapamilataning meto nga programang makaparikil para karela. Anyawaran tamo ing pamipakayap ning Ginoo, para karing mangailangan kaniti, kapamilataning programang King Lagyo ng Jesus, ring kwento patungkol king pamipakayap ning Ginoo. Iting programa maramdamya king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, balang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning Bengi, at apanalbenya king Facebook live streaming king @official.asfradio. Akaya beyeke ning programa, ingke kayong kakaluguran, ang manalangin para karing mangailangan pamipakayap. I-Reverend Father Ronnie D. Cao, Ingkura Paroko ning Parokya ng San Matias Apostol, King San Matias, Santo Tomas. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Muli pong nagbabalik ang KLNJ, ang healing program ng radyo ng ating Archdiocese dito sa San Fernando, Pampanga. King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus, dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Atin po ngayong pakinggan ang ating napiling gospel para sa episode 12, season 14 ng KLNJ, The Paralytic at the Pool of Bethesda.
A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now by the sheep gate in Jerusalem, there's a pool called Bethsaida in Hebrew, surrounded by 5 galleries. In these galleries lay a multitude of sick people, blind, lame, and paralyzed. All were waiting for the water to move. For at times an angel of the Lord would descend into the pool and stir up the water. And the first person to enter after this movement of the water would be healed of whatever disease that person had. There was a man who had been sick for 38 years. Jesus saw him, and since he knew how long this man had been lying there, he said to him, "Do you want to be healed?" And the sick man answered, "Sir, I have no one to put me into the pool when the water is disturbed. So while I am still on my way, another steps down before me." Jesus then said to him, "Stand up, take your mat and walk." And at once the man was healed, and he took up his mat and walked. Now that day happened to be the Sabbath. So the Jews said to the man who had just been healed, "It is the Sabbath, and the law doesn't allow you to carry your mat." He answered them, "The one who healed me said to me, 'Take up your mat and walk.'" They asked him, "Who is the one who said it to you? 'Take up your mat and walk'?" But the sick man had no idea who it was who had cured him, for Jesus had slipped away among the crowd that filled the place. Afterwards, Jesus met him in the temple court and told him, "Now you are well. Don't sin again, lest something worse happen to you." When the man went back and told the Jews that it was Jesus who had healed him, so the Jews persecuted Jesus because he performed healing like that on the Sabbath. Jesus replied, "My Father goes on working, and so do I." And the Jews tried all the harder to kill him, for Jesus not only broke the Sabbath observance, but also made himself equal with God, calling him his own Father. The Gospel of the Lord. Praise you, O Lord Jesus Christ. Noong last Sunday, Sister Doris, may mga avid viewers tayo na nakapagsimba sa parokya. Sina Mr. Rudy at Mrs. Mercy Canlas Magpayo from Lord's Baptism Parish, Pasig, Candaba. Yes po. Nakapag-alay kami ng healing session after 9 o'clock mass, and then biro ko sa kanila, baka kayo yung ikwento ko sa Biyernes para sa KLNJ natin, sabi ko. Actually, si Ate Mercy, siya yung naikwento kong last July 26 na umuwi ako sa amin, at nakibahagi ako sa 10 o'clock mass with Apong Seto. Sa opening part, sa may entrance nung simbahan, na daanan ako ni Ate Mercy. Kaya tuwang-tuwa siya. Buti nakapag-selfie ako, at kaya meron kaming souvenir yung first encounter namin. Although every Friday, avid viewers natin sila from Pasig, Candaba. At dito ko nakita yung parang kahalagahan ng God's time. Na kung minsan kasi alam ko matagal na nilang gusto talagang makita ako, at syempre mahiling din yung blessing for healing, lalo na yung kanyang mister. Hindi ko lang naitanong yung mga details, although na nagkasakit siya na stroke, at sana maging daan yung
pagkakataon na naibigay last Sunday sa kanila. Incidentally, kaibigan ko yung kapatid niya, si Cecil, kaya the days before that encounter last Sunday, nakahingi ng schedule si Cecil para sa mga kapatid. At incidentally, kasi meron din karamdaman yung isa pa nilang kapatid, at kaya naisama na rin at naging daan yung paglapit ng mag-asawang Mr. Rudy at Mrs. Mercy kanlas magpayo. Alam kong isa sa minimiti ng mga avid viewers natin, sana mabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng personal encounter siguro kung di ako nagkakamali. At natupad yung kahilingan yon nung makita ko ni Ate Mercy. Kaya lang, madalian lang yon, papasimula na yung misa. At siyempre, mas mainam yung nangyari last Sunday kasama niyang pamilya, kasama especially ang kanyang mister. At nakapagsimba sila at nakapag-ali pa kami ng healing session. Kaya nga yung ating topic, God's time, at yung ating, kasi naalala ko yung kantang In His Time, kaya yun na yung ginamit kong title ng ating episode 12, season 14 ng KLNJ, In His Time. At tapos nag-iisip ako ng gospel account na kung saan makikita natin dito yung, kasi kapag sinabing God's time, pwede kasing hindi naman sinasabing God's time, ngayon na yun eh. Pwedeng baka later o kung kailan man yun. Naalala ko siyempre yung isang kwento nung paralitiko na sa matagal na panahon, I think 18 years yatang nabanggit na nandoon siya doon sa may malapit sa gate. Sa gate na kung saan nandoon din siyempre yung spring, yung sibol, na sa paniniwala kapag may bumabang anghel, gagalawin yung tubig, at yung unang makapunta doon, gagaling. Paralitiko siya. Paano siya maunang makapunta doon? Kaya nga lagi siguro mapapasana all na lang siya, makikita na naunahan siya at gumaling na yun sa karamdaman at lumipas yung mahabang panahon. Pero in God's appointed time, hindi niya kailangan magtungo doon sa spring. Sinabihan lang siya ng Panginoon na tumayo siya at gumaling siya sa kanyang karamdaman. Yun yung appointed time, yun yung God's time na binigay doon sa paralitiko, doon sa pool ng Bethsata. Kaya nga ang ating tema para sa ating pagninilay, just wait for God's appointed time because it will happen anytime. Although siyempre kung minsan hindi naman ganun kadali lang na baka ngayon, mamaya o bukas, kung minsan talagang kailangan natin pong maghintay. At doon sa tinakdang oras, tinakdang araw, makakamit po natin yung katuparan ng ating mga kahilingan, ng ating mga mitiin sa buhay. Just wait for God's appointed time because it will happen anytime. At ang ating featured healing testimony po galing kay Brother Jerry Pineda, isa sa mga nakasama ko doon sa dating parokya sa Christ the Divine Healer Parish. Incidentally, ang kanyang tita na si Tita Cristina Salak Palo, isang cancer survivor, cancer-free na siya. Nandun pa ako sa Magalang nung magkasakit siya at nakaka-attend siya ng regular healing mass. Pero last August 14, I was invited to preside over the healing mass at the St. Parish in the healing Christ the Divine Healer Parish in Santa Lucia Resettlement in Magalang, Pampanga. That was August 14 kasi nandun noon yung Coronada ng Birhen de los Remedios kasi sila yung host ng coronation this coming September 8. For 1 week nandoon yung sacred images ng Santo Cristo del Perdon at Birhen de los Remedios at part ng activities nila yung healing mass na pinangunahan ko dated August 14. At isa yung tita niya ang umattend ng healing mass. At ito yung text message na galing kay Brother Jerry last August 18. Sabi niya, "Good morning po among, akwento na pong tita ko, kako, bayo ng mama ko, kaya riya pong tilnan ing batal nat piyangadi inyang maghiling mas kayo kayong parokya ng apong divino at bigla nang migbalik ing wawa ng tita ko, kalwat po kanong panawon, bayo mi balik, kaya rin ng meg radiation. Salamat po king pangadi among."
Actually, nabitin ako dun sa message ni Brother Jerry. Nakiusap ako sa kanya na kung pwedeng dagdagan niya ng details. So, nagpadala siya kanina ng additional messages. Sabi niya, 51 years old na po si tita ko, Christina Salak Palo. 2014, Tagalogin ko na lang siguro, no, kamampangan yung text niya. 2014, noong magsimula siya sa kanyang nasal cancer, at tapos natapos yung therapy niya, natapos noong 2016. Naapektuhan ang kanyang dugo, bumaba ang white blood cells, at natatalo ito ng red blood cells. Nung magpa-check up siya uli, naapektuhan ng kanyang tenga at sa kanyang dahil sa kanyang radiation, and then nagsimula uli na makibahagi sa healing mass noong taong 2016. Every month, every first Friday of the month, nagsisimba siya at nang magbalik sa kanyang doktor na naklear siya sa kanyang cancer at sa kanyang karamdaman. At hanggang ngayon, sinusubaybayan niya ang iyong healing mass para sa mga may sakit, at nakikinig din siya sa KLNJ sa tuwing araw ng Biyernes. So shout out kay Sister Christina Salak Palo, tita ni Brother Jerry Pineda. Actually kanina nakapag-chat sa akin at nagpapasalamat. Sabi pa ni Brother Jerry, August 14 nag-attend siya ng healing mass nung nasa parokya ang Videl Aro, Virendera Remedios, at pumila siya kahit na marami mga tao. Pagkatapos ng panalangin, biglang naramdaman niya na sa Tagalog yung laway. Nagkaroon siya ng laway. Tapos nagsimula kasi nung nagsimula po siya kasi magkasakit, nawalan daw po siya ng panlasa, tsaka yung laway niya. Pero noong sa tulong ng healing mass last August 14, bigla niyang naramdaman na nagkaroon na siya ng laway at panlasa. At kaya gayon na lang kanyang pasalamat sa iyo at maging sa Diyos dahil gumaling siya sa kanyang karamdaman. Tapos, mayroon pang sinabay si Brother Jerry, sabi niya, although nung nagkukwentuhan kami ng leksyon, biglang na-realize ko, ibig sabihin, nandyan pa ako, sabi ko. At doon lang binalikan yung kwento. Sabi ko, parang hindi ko na maalala. Pero nang pinadala yung picture ng tita niya, naalala ko pa siya. Tapos parang sabi kong, nung nandyan pa pala ako, sabi ko, gumaling na siya, naging cancer-free. Tapos naging daan itong pag-attend niya ng healing mass last August 14, at nagkaroon siya ng additional healing testimony, kasi nga naging resulta nung kanyang pagkakasakit dahil sa kanyang radiation therapy, nawalan siya ng panlasa, nawalan ng laway. For 8 years, sabi ni Sister Christina, kasi natanong ko siya, sumagot siya, sabi niya, for long 8 years, wala siyang laway, walang panlasa. Pero last August 14, after attending the healing mass, bigla, yun, instant talaga. May mga pagkakataon talagang, although matagal na siyang naghintay, 8 years, pero after nung healing mass, o during healing mass mismo, natugunan yung kanyang kahilingan. At ito isang malaking pasasalamat siyempre at naipaabot sa akin ni Brother Jerry ang kwento ng kanyang tita. Pero sabi niya kanina, idagdag na raw din yun sa kanya. Kasi sabi niya, isasabay ko na po yung pasasalamat ko, sabi niya, ni Brother Jerry, dahil waiting na po ako sa schedule ko sa flight ko, Among. Kasi nagpadasal siya nung birthday ko, at kinabukasan lang, tumawag na yung agency at nagsimula ng i-process ang kanyang mga papel, mga dokumento. Salamat po, Among, sabi niya. So sa kanya naman, nagpadasal tapos the following day, natugunan yung kahilingan. Yun yung God's time. Yes. Regardless kasi kung gaano man katagal o kaiksi yung panahon ng paghihintay, kung minsan instant pa nga yung tugon, pero ang mahalaga dito na pinag-uusapan natin, tiyak na tutugunan ng Diyos ang ating kahilingan.
Kung minsan kailangan lang talaga natin maghintay. Just wait for God's appointed time because it will happen anytime. Yes po. Ang ganda May po, no? nakikita Ang ganda kang po sa kwentong ito, Sir Doris? Ayun nga po, of course yung sa akin nga po kanina nung nagbabasa po, nung binabasa nyo, nung tinatranslate nyo po sa Tagalog. Talagang kitang-kita po natin dito sa mga ganitong kwento yung pag-practice ng, sabi nyo nga, no, yung patience, no? Yung paghantay, matitest yun. At ang isa sa nakita ko din po, Father, no, siguro yung lalim ng pagdarasal, no? Kasi nangyari yun, hindi yung pag-uwi ng bahay. Kundi yung sinasabi niyo po na instant. Oo. Parang hindi mo talaga matawaran yung grasya ng Diyos. Yeah, sabi nga natin, kung kailan siya kailangan, doon siya kasi din po ibibigay yung kagaya nun. Tingnan nyo. O, diba? 8 years after nung magdasal, right that moment. Diba? Na naka-recover siya dun sa kanyang pakiramdam. Oh. Tapos dun sa pangalawa naman, definitely, Father, matagal na siya nagdarasal. O bakit pagkatapos ng dasal niya na mataimtim through you, no? Of course, galing sa grasya ng Diyos, kinabukasan, tinawagan na siya, no? Ang ganda na dun sa dalawang kwento, parehong parang yung kanilang pagsunod, no, dun sa proseso. Ika nga, di ba? Kahit meron siyang sakit, she continues, di ba? She continued her faith, no? I'm sure kaya sila close na magtita, Father, kasi pareho maganda yung ugali nila, di ba? So si tita po pwede siyang medyo busit na siya, di ba? Pero hindi. The fact na ayun nga, nagsisimba siya, at ayun, ma-attend siya ng healing masses, ina-approach na kayo, ibig sabihin, napakaganda ng kanyang disposition sa buhay. And God knows what's inside our hearts. Alam niya, yun nga po, we just believe that in God's perfect time, ibibigay ang ating kahilingan, Father. Kanina habang ginagawa ko yung script, siguro nasabihan ni Brother Jerry yung tita niya na Opo. Ibabahagi yung kwento niya. Kaya pinadali sa akin yung picture ng First Friday Healing Mass ng July 6, 2018. No? Nasa Magalang pa ako noon. Pero that time, cancer-free na siya kasi 2016 nung ma-declare siyang cancer-free. Pero for 8 years, talagang walang laway, walang panlasa. Kanina, part nung kanyang message, sabi niya, salamat po, Among, sa pananalig ko. Sa inyong healing prayer, naging okay na po ako, cancer-free na po ako, thanks be to God. At sabi niya, yung ilang minuto daw pagkatapos ng healing prayer, kaagad niyang naramdaman na nagkaroon na siya ng laway. Pero ayon dito, nabanggit din niya, kaagad niyang nakakain yung hostia sa komunyon. Nauna yung komunyon, meaning to say, even before nung laying on of hands, yung pagpapahid ng langis din, anointing of oil with blessed petals of roses, meron ng healing nangyari na madali niyang na-take yung katawan ni Kristo sa banal na komunyon. Halos 8 years na pong wala akong panlasa at walang laway. Kaya malaki pong aking pasalamat sa inyo, Among. Marami pong patunay sa pagmamahal ni Jesus, sa pagmamahal ni Jesus sa akin, dahil sa healing prayers niyo sa akin, Among, gumaling ako sa aking karamdaman. Patuloy niyo po sana akong pagdasal king lagyo ng Jesus. Dakal pong salamat king lagyo ng Jesus at kaya kayo po, Among. Ito yung pasalamat ni Sister Cristina Salakpalo. At siyempre salamat kay Brother Jerry Pineda. After 4 days nung mag-healing mass sa parokya nila, last August 14, by August 18, at least naipabot sa akin yung pasasalamat, yung kwento ng kanyang tita. Kasi di ko naman kasi alam kung ano yung mga nangyayari during healing mass or healing session. Kaya malaking bagay din po at naibabahagi din po dito sa KLNJ itong mga healing testimonies upang minsan pa sama-sama natin pong bigyan ng halaga ang biyaya na kaloob ng Diyos
At siyempre, sama-sama rin po natin pasalamatan purihin ng Diyos sa kanyang pagpapagaling po sa ating mga karamdamang physical, emotional, psychological at spiritual. Opo, no? Talagang napakalaking bagay po talaga yun. Yung marunong kang magpasalamat. Po? At of course, Father, po, at this point po, atin po munang pakinggan ang ilang paalala at patalastas at ang awiting In His Time by Maranatha Music. Manatili po kayo na nakatutok dito po sa ating programang KLNJ. Anting pa magsadya para king ka na mapulot 8 banwang anibersaryo ning koronasyon kanonika ning Virgen de los Remedios, ing patrona ning lalawigang Kapampangan. Agkatan laring maldang talasal pantaya, ban makisan metong tamo king pamagnovena para king indung Birhen, amanibatan king San Bartolome Parish, Magalang, Pampanga. Gana pa alas 5:30 ning gatpanapon, at ukyaning kapag masusya ning banalamisa, alas 6 ning bengi. Ing mesabing pamagnovena at kapag masusya ning banalamisa, maramdamya king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, DWBL 91.9 Bright FM. Kaugnay niti, karingal do ning pamagnovena, pansamantalaya pamong maramdam ing programang Barkadahan kay Kristo, balang alas 6 ning bengi, ban mamiedalan kaniting kapag sadyan. Virgen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami.
radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, ang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus dito sa DWB 91.9 Bright FM. At napakinggan po natin ang awiting In His Time by Maranatha Music. Ayan po, Father. At ngayon naman po, Father, babasahin po natin ang inyo pong mga ipinadala na inyong mga mensahe. Ganyan po ang tugon po ninyo. Sana po meron pong sumagot. Dito sa ating katanungan, do you have a story to tell which proves that indeed, in God's due time, our prayers will be answered favorably? Pag walang sumagot, sasagutin mo. Ayan po, tingnan po natin ang kanilang mga kasagutan. Ayan po. Galing po kay Sir or Brother Edgar Macapagal. Magrasyang bengi pakaya po, King Lagyo ng Jesus. Amen. Good evening po, among Ron and Sister Doris, TGIF once again. Complete healing be upon us who are sick, and may the Lord Almighty bless us all. King Lagyo ng Jesus. Amen. Also, bless my wife Judith and my 3 sons, EJ, Jude, Michael, and John. Salamat po, King always continue praying for us, among Ron. Mimingat po, mi papangadi po. God bless po from Apalit. From Lourdes Aquino Chua, magrasyang bengi po. Sister Doris? Ay, okay. Galing po kay Brother Angelo Pabian. Good evening po, among kawan, Sister Doris. Magrasyang bengingan po kay Katamu. TGIF na naman po. Tune naman po. Yung paborito at pakiramdaman mi kada biyernes. Pakiabe yung kami po, karing panalangin nyo, lalo na po di Rudy and Mercy Magpayo from Lord's Baptism Parish in Pasig, Candaba, and also Miss Genciana Canlas for her fast recovery po. Thank you po, among and brother. Shout out po kina Mr. Rudy and Mrs. Mercy Canlas Magpayo and family. At Carmelita Teng, may abengin po among kao, Sister Doris, sana po yabeyo ko kareng prayer you. Ayan, galing naman po, Amelia Bonifacio. Ito po yung nagpupunta dito. Oo. Yung kasama ni Lola Dalia Dizon. Yes po. May pabengi po among Ronnie Cow and Sister Doris. Pakiyabe yu po, king complete healing yu, king kapatid ko, ang podeng pamilya ng Lola Dalia. Dakal pong salamat. Sabi ng Dang and Lola Dalia, may papangadita mo po lagi, King Lagyo ng Jesus. Amen. Mimingat ko kayo po, King Pamanuli yu, among Ronnie Cow and Sister Doris. Dakal pong salamat. God bless us all. Salamat. From Esther David Castro, mayap abengi po among. Good evening. Matipid yun sa akin, no? Oo nga po, Father. Sabi po ni Miss Raquel Cruz Sakay, kagalingan po ng aking karamdaman. God bless you po. From Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, a grace-filled Friday evening, among Ronnie, David Cow, Sister Doris, Petra Hano, to all the staff and avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ, dear Jesus, once more, bestow your healing grace to all of us. Give us complete healing physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Maraming salamat, among, sa mga dasal mong nagbibigay grasya ng kagalingan at kapayapaan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and all kinds of sickness. In Jesus' name, amen. Rest assured of our prayers for you, among and Brother Jeff, and all your loved ones. Keep safe and God bless us all. Thank you po. Sabi naman po ni Miss Marie Rarley, mayap at magrasyang bengi po kay kayo, among Ronnie. Salamat ka ring prayers yu po, King Milabas, pegdelanan ko, pang hospital. Mayap at malugod ya po, apong Manuel po, okay na ako. Lagi ko pa rin pong abe, karing prayers yu, ampo, deng pamilya ko. Mimingat po lagi. Salamat po. Ipapaabot ng Diyos ang biyaya sa inyo dyan sa Salapungan, Candaba, sa parokya ni Apong Manuel. At sana lubos na kagalingan ay makamit mo kaysa ng iyong buong pamilya. From Virna Balagtas Intal, a blessed good evening po, among Ronin, Sister Doris, TJF, in Lagyo ng Jesus, continued
complete healing for my mother, Virginia Balagtas, and brother Aris Balagtas. Thank you po and ingat po from Santa Rita, Minalin. Okay, thank you po. At galing naman po kay Sister Berna Soriano Atienza, may apat magrasyang bengi po among Ronnie, Sister Doris, ang ganangan po kaya ring makiramdam king radio at makaantabi king live streaming. TGIF, pasibayo po, pakiyabi yung kengan king healing prayers you, Soriano Atienza family. God bless you po. From Tracy Joyce Manalo, pinsan ko to, Sir Doris. Yung nanay niya, tsaka nanay ko magkapatid. Okay. Good evening po, among TJF po. Magpasalamat po king mag-healing prayer kaya kaming familia David Manalo, lalo na po kako, mila ko po itang panamdaman ko king atsyon at puson ko. Praise God. Thank you po, among. Pangadi tamo, sundo tayong pangadi, Tracy Joyce Manalo. At gapal na lang siguradong ipagkalubning apong ginukaya ka at kimabilo ka familia. Thank you po. Galing po kay Brother Bonnie D. Gania, Benging Mayap, ning dispo. Kapaningatan po. O nga po, ano yung dispo? Diyos po. Okay po. Dispo. O nga po. Thank you po, Brother Parang Bonnie. senior 10 lang. From Mary Grace, good evening po kayo. And then enclosed sent 100 stars. Thank you po. Thank you po. Galing naman po kay Miss Gloria Sabile, magrasyang bengi po kay kayungan ken among at Sister Doris watching from Abu Dhabi, Pinsan ko rin yan. UAE. Yung tatay niya, tatay ko magkapatid naman. Okay. Kausin siya, kausin. Kausin. From Angelita Hilario Domingo, may oras po, Father Ronnie David Cao at king kayabi mo kang radyo kang Sister Doris. Thank you po. At galing naman po kay Miss Agnes Evangelista Sarmiento. Thanks so much, among Ronnie and Sister Doris. Always take care. Thank you po. Kayo rin po. From Hermana, Sister Jane Canas Laranjo, a blessed good evening, among Ronnie David Cao, Sister Doris, and to everyone. TGIF na naman, mag-KLJ po tayo, a night of receiving healing grace. Maraming salamat po, among Ronnie, for your daily prayers being offered to us. Thank you po, among, and thanks to God for answered prayers. God is good all the time. Keep safe at ingatan po kayo ng Panginoon, kasama po ng pamilya nyo. At kay Sister Doris, God bless us all. Salamat po. Galing po kay Miss Regina or Regina Castro, magrasyang bengi po among Kao and Brother Jeff and kang Sister Doris. Salamat po. Lagi king prayers you po, kaya kaming makiramdam king lagyo ng Jesus. Abe ko la din po, ding pamilya ko, Angela, Kirby, and Irvin, pati po ding kupong mangukuya po, inga po ko, Han Oreo Castro. Galing ne po ne in mister ko nung Castro. Amen. God bless po. Ayan po, ano lang po kasi, initial. So sabi ko, ano kaya yun? Ayun, so tama. God bless po. Salamat po, Miss Regina. Zia Fansong Malig, good evening po, Father. Praying for my complete healing in Jesus' name. Amen. Sana po katulad nung kwento kanina doon sa Christ the Divine Healer Paris nung ako'y mag-inimas last August 14, kasama kayong nakibagi sa ilima. Sana kaloob na biyahin Diyos sa inyo rin magdulot ng lubos na kagalingan. Ayan, thank you po. At kilala ko po din ito. Kilala natin to si Miss Hilda, Sister Hilda del Rosario Madayag. Ayan. Magandang gabi po, among Ronnie and Sister Doris. Sa inyo din po, Sister Hilda. Salamat po. From Lourdes Aquino Chua, magrasyang beng po, among Ronnie, Sister Doris. TJF na naman po, tanggap na namang grasyang pakayip king lagyo ng Jesus. Healing prayer for me, for my heart problem. A DHD of Anansi Pasco be totally cured in his eye problem. Astigmatism of Marcelo Pasco III to be corrected. And mental intelligence of John Primo be corrected in Jesus' name. We are healed. Amen. Takal pong salamat at mimingat po palagi at mipapangadita mo po. God bless us all from Santa Monica Parish, Minalin. Belated happy fiesta po. Last Tuesday, Fiesta ni Santa Monica. Salamat po. Galing po kay Ma'am Lolita Sapno, Maya pa magrasyang bengi among metong kong makiramdam po king programa po ning Biyernes po. Thank you po. From Renz Puno, Uy.
Maya pabengi kapatad at kakaluguran kiniking lagyo ng Jesus ang healing program ng DWB 91.9 Bright FM. Miss na kayo po. Ayan. Na-miss mo rin ba siya, Yes Sir naman. Doris? Hello, Brother Renz. Na-miss ka rin ni Brother Jeff. Yan, kailangan ka dadalaw. O sabihin ko na rin, na-miss na rin kita. Kailan ka raw dadalaw? Ayan. At sabi pa, makiramdam may bat keniking 10th floor ning NTEC 2 building ning New Point keniking Nepo, Angeles City, Pampanga. May paoras mo naman po ka rin sa Blang Kapampangan uling yening Aldo pag masusyantayang ama ng siswan. Shout out to MA, Early Jane Dumasikat, Miss you MA, to Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, Miss you Ma'am, to Brother Jeffrey M. Gomez, kumusta po? Walang I miss you yun, no? At least, Tita Pitrahano, Doris, miss you, Tita. Hello, yes. At syempre to my beloved guardian daw? Yes. Among Ronnie David Cao, miss you and see you soon, among. Kaya katamungan po, pakiramdaman tayo at paneng idakiting programa, ban kanita, dakala pang masakit ataw ding nipaldan kamamina taning pamakiramdam kaniting maulang programa, pangadida kayan ngan po. Thank you. Salamat po. Buhaya kanyan, magagalit niyan si Brother Jeff, but yung sa kanya walang I miss you. Thank you, Brother Ingat sa mas naming pamagobra. At kumusta kang ma? Ayan, okay. Thank you po. Galing naman po kay Ma'am Ana Morty Bonifacio. May apat magrasyang bengi po among at Sister Doris. Pasibayo po among dakal salamat king panalangin niyo kay kami at ding pamilya king lagyo ng Jesus. Lalo na karing masakit. At sana po paneyo pong iyabe king pangadiyo. Ikayo man po pangadida kayo. Dakal pong salamat, mimingat po. God bless. From Franciscan Church of Buenaventura, Toronto. Sir Anamor Bonifacio. Yes. Thank you po. From Regina Pangilinan, good evening po. Watching from St. Joseph Parish, San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Parishioner ni Among Bong Feliciano. Opo. Ayan po, no? Galing po kay Ma'am Gloria Sabile, pakiyabi po, king healing prayers po, king metong karing kaluguran ni Madam Pamela Reyes Nunag, nakasalukuyang nagpapagaling king kayang brain tumor. Sana tuluyan ng gumaling. In Jesus' name, nakalpong salamat among. Dagdag po niya dito, meron pa po siya dito, ako nakita. Healing prayer din po kang Dang Opry Speedy Recovery po, sana po para kaya. Salamat po, Miss Gloria. Pangadita lagong. And then, Jefferson Centeno, good evening, among kaon, Sister Doris. Friday naman po, tanggap na ganun pong grasyang pakayap. Bless you kami po lagi, ang pamilya ko, yung asawa ko, Mona Lisa Lorenzo Centeno, at anak si Ken Centeno. Bless you naman po yung kapatid ko, Janet Centeno, John M. Centeno, James. Bless you naman po yung kaluguran, Jericho Serrano, at Talea Beatriz Gutierrez. Atin niya pong sakit king daya. Manalig kami pumipaldan kami karing panamdaming sakit king lagyo ng Jesus. Amen. Dakal pong salamat. Keep safe po from Apalit, Pampanga. Okay po. Galing naman po kay Miss Natalie Miranda Gatus. Maya pabengin po among kao. TGIF KLNJ na. Kumusta? Natalie, no? Natalie. Natalie, Good evening, po. Natalie. Yan. From John Katu, good evening po, among kao and co-anchor, Miss Doris. Thank you po. Salamat po. Galing naman po kay Ma'am Nel Canlas Giao. Good evening po, among Ronnie and Sister Doris. Salamat po. Again, from Tracy Joyce Manalo, good evening po, among TJF po. Takal po salamat, aking pamagiling prayer kaya kami Damit Manalo family na po. Kako, kaya panamdang itang padiging at siyan ko, hanggang may kauli kami po bali. Itang bengi aligid na po masyadong panandaman itang sasakit ko kaya nga tiyan ang pong puson hanggang may tuloy-tuloy na po ala na pong sakit in Jesus name. Amen. Sana lubos sa kapal na ng tanggapan mo, Joyce, king kaya katang pamanalig king apong Ginoo.
Salamat po. Galing naman po kay Miss Angelina S. Garcia, Maya Pabengi po among kao, Sister P. Trajano Doris, at karin pong kakilalan J. Tamo po, admin and staff, magrasyang bengingan po. Among pakiyabi yu po, king prayers yu po, Sumang Garcia family po. Nakal po salamat among king healing prayers yu po, kaya kami king mamie grasyang pakayap king lagyo ng Jesus. Keep and safe po among king pamanuli yu pong Sister Doris. Salamat po, Miss Ange. Galing naman po kay Miss Telma Pereras Polhencio. Maya Pabengi po, among kawan, Brother Jeff, musta po? Thank you po. Ella Alfonso Ibanez, reading prayer po kang Joanna Elaya Ibanez at Horacio Rafael Reyes. Yan, thank you po, Miss Net. Magrasyang bengi po. Salamat po, Miss Net. From Elisita Olalia, good evening po, among Ronin. Sister Doris, praying for complete healing of my mom, Euprosina Santos. Salamat po and God bless. Thank you po. From Miss Janet Canlas, good evening po, Father Ronnie and Sister Doris, KLNJ. Amen. Thanks be to God. Thank you so much po, among, for your everyday prayers to us. Complete healing of gallstone po ni Robel Canlas, kapatid po ni May. Thank you po, among, and Sister Doris. Stay healthy po. God bless po. Ingat po lagi. Salamat. From Carol Agapito, may pabing po among kaw, and Sister Doris, manyawad pong grasyang pakayap. Salamat po at mimingat at mipapangadi po. Thank you po. Galing naman po kay Brother June Mabalot. Good PM po, among Ronnie and Ma'am Doris. Complete healing prayer po sa Nukum at Mabalot family. Prayers din po kay Ana Michelle Mabalot ng low blood po sa puyat sa kakaaral gabi-gabi. Taga-Poblasyon Santo Tomas. Salamat po. Thank you po. Arvin Lagman is watching, as well as George Bautista. Good evening po. Ayan, good evening din po. Ganon din po kay Sir Romy M. UC, nanonood din po siya. From Rosita Sui, good evening po, among kao. Please include my sister Vicky na mag-chemo na. Alam pasanangan po at kapaldanan at complete healing. Akam tanak king lagyo ng Jesus. Amen. Dakal pong salamat king prayers you. God bless po. Salamat po. From Flor de Risa, Kaulagman, mahipabeng po among pakiabe po king prayers you at masaplalang bayong bengi. Bakalak bayong banwa. Ganon din po, galing po kay Ma'am Julieta Manalo. Maya pabengi po among, takal pong salamat, king healing prayer you po. Kaya kami, David Manalo family, lalo na in prayer, yung pigkaloob kang Joyce. Ene po, masakit, ingat yan na. Takal pong, takal na salamat among. Siya yung kapatid ni nanay, si Dang Baby, Tita Baby, Manalo, David Manalo. Sundo tamo yung pangadi para kang Joyce, sana dabos na yung mipanan kumayap. From George Bautista, good evening among. From Jericho Serrano, good evening po among kawen Sir Doris. Takal pong salamat. Keng pangadi, keng panamdaman ko. Dati po normal indaya ko yung tauli ko pong check up. Meg normal ne po. Thank you po. Keng alangsawang panalangin. Thank you po talaga. Salamat. Alma Ergina is watching. Good evening po from Brother Hojel Montemayor. Charles Vendrick Rivera is watching. King David Alex is watching from Santa Lucia Resettlement, Magalang. Melinda Carion Santos, good PM po. Ayun, tapos na yun. Ayan po. Thank you po. Pahabol lang kay Ella Alfonso Ibanez. Thank you po karing healing prayers. Kami rin po panalain na kayo na milinan kayong good health. Banasan duyo imisyon na binyaning ginukaya kayo. Thank you, Ella, for expressing your care, your concern na sana nga mas gumaling din na kami sa aming mga karamdaman ng tapat din namin magampanan ng aming kanya-kanya mission sa buhay at nang maging patuloy na maging instrumento sa pagpapagaling ng Panginoon lalo na sa healing program na KLNJ. Sa mga nagpadala po ng mga mensahe, maraming salamat at sa maraming silent avid viewers and listeners po ng KLNJ sa gabing ito na season ender po, season 14 episode 12. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa pagkakataon pong ito, sama-sama po tayong manalangin at minsan pa yung manalig sa Diyos at sana'y kaloob na biyaya ng Diyos ay tumugon sa ating mga kahilingan ayon sa kagustuhan, paraan at panahon ng Diyos.
Sa iyo, manahimik po tayo. Manahimik po tayo, team na magdasal habang pinapakinggan natin ang Song for Healing ng KLNJ Season 14 Episode 12. Ito po yung In God's Perfect Time, the Clark Family. Almighty God, we thank you once again for giving us this wonderful opportunity so that we'll be always reminded that you always answered favorably to our prayers in your perfect time. In acknowledging then your loving and healing presence as we are about to conclude this season ender, episode 12 of season 14 of this healing program KLNJ with Sister Doris, together with all the avid viewers and listeners of this healing program KLNJ. Extend, O God, your mighty hands and touch us, and allow your healing energies to penetrate to our whole being, so that together with our family and our loved ones, we'll all be blessed, we'll all be healed, physically, emotionally, psychologically, and spiritually. And as we entrust before you all our concerns, all our needs, in your perfect time, we do claim that indeed you will answer favorably to our prayers. Bless and heal us then
through this healing program, KLNJ. In Jesus' name, amen. Amen. Together we say Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, pray for us. Saint Gabriel the Archangel, Pray for us. Saint Matthias the Apostle, Pray for us. Saint Joachim and Anne, Pray for us. Saint Lucy, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Ezekiel Moreno, Pray for us. Saint Padre Pio Petracina, Pray for Saint us. Camillus de Lelis, Pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Our Lady of Fatima, Pray for us. Our Lady of Mount Carmel, Pray for us. Our Lady of Pilar, Pray for us. Virgen de Candelaria, Pray for us. Nuestra Señora de la Paz, Ibn Viaje, Pray for us. Virgen Mater de la Rosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for Santo us. Cristo del Perdón y Caridad, Have mercy on Christ the us. Divine Healer, Have mercy. Sacred on Heart us. of Jesus, Have mercy. Healing on us. Heart of Jesus. Have mercy on us. 3 times Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our families and loved ones, and all the avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. In Jesus' name, pour out upon us, O God, your blessings, so that our personal intentions will be answered favorably in your perfect time. In Jesus' name, Amen. the Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless and heal you, as well as your family and loved ones. And to you, every avid viewer and listener of this healing program, KLNJ, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Maraming salamat po. At syempre, pasasalamat kay Brother Jerry Pineda ng Santa Lucia Resettlement Center from Magalang, Pampanga, sa binahagi po niyang healing testimony niya kanyang tita na si Tita Cristina Salak Palo. Yes po. Thank you po, Father. Habol ko lang po itong mga nakahabol pa, ano po, para po ma-acknowledge po natin sila. Hello po kay Miss Dulay Cindy, Maya Pabengi po among. Salamat po kay Miss Regina Sibonga. Good PM po, Mong. Thank you po sa prayers nyo. Salamat din po. Galing po kay Miss Rita Morales, Maya Pabengi po among. Pakiyabi po kenke kayong panalangin, ing kapaldanan ng Godelia Morales. Takal, salamat po. Salamat din po. Ayun po. And of course, sabi po ni Miss Jano Abante, pray for us. Ampi Valiente, hello din po sa inyo. Yan po. Edgar Macapagal, George Torres Bautista, and Ampi Valiente. Shona Dugto Mercado, Brenda Tuason, Salvador, Edgar Macapagal, Regina Castro, Judith Centeno Bautista, George Torres Bautista, Christian Relos, Angelina S. Garcia, dakal pong salamat namong kao, king hiling presyo po, kaya kami king mamia, grasyang pakap king lagyo ng Jesus, benging Diyos gan po, benging Diyos gan po, kay LNJ. At syempre, special thank you din po sa ating mga added viewers listeners, kina Mr. Rudy at Mrs. Mercy, kanlas magpayo from Lord's Baptism, Pasig, Candaba, Pampanga, kasama na po ng buong pamilya. Rest assured, we'll be praying for your intentions. May God bless us all, and in God's appointed time, sabi nga po ng tema natin, just wait for God's appointed time because it will happen anytime. Ayun, thank you po. Ito po sa pangalan po ulit ng ating pong kakaluguran at kaka-LNJ na si Brother Jeff Gomez. Ito po mga kakaluguran, avid viewers and listeners ng KLNJ. Minsan pa'y nakita sa gabing ito dito sa episode 12 ng season 14 ng KLNJ kung paano tayo binibigyan ng pagkakataon ng Diyos upang tugunan niya ang ating mga kahilingan ayon sa kaniyang kagustuhan, paraan at panahon. Ganun lang. Opo. Yes po. Ayan, Hindi ko nabura.
Opo, no? So muli po, maraming salamat po. At of course, ako po ang inyo pong kakaluguran, Sister Doris Trajano, nagpapasalamat at nagpapaalam po sa inyo, mga minamahal na avid viewers nitong healing program at ng KLNJ. Hanggang sa susunod po na kwentuhan, nandito na po noon by next week si Brother Jeffrey Gomez. Ayan, kita-kits po. Maraming salamat po mga KLNJ. Good night po, kakaluguran. Muli, maraming salamat Sister Doris sa pagantabay at siyempre sa pagantabay din na Miss Darren Lago at si Sir John Emmanuel Ocampo. At siyempre sa mga lahat, sa mga viewers listeners po ng KLNJ, ako po naman ang iyong abang lingkod na si Reverend Father Ron David Cao, ang Parish Priest ng San Matias Apostle Parish San Matias Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng may sakit, maging daan nawa ang bawat isa sa atin, maging ang itong KLNJ upang makamit natin ang kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Atin pong baunin ang tema ng KLNJ Season 14, Episode 12, Just wait for God's appointed time cause it will happen anytime. Muli po tayong magkwentuhan sa susunod na Biyernes. Good night, kakaluguran. Thank you po.